Yan may lulo. Kinuhaan na ng sipit. Yan siya. Yan may lulo. Meron may lulo kasi wala nang pain. May lulo. Babae rin. Ayan may dulo. Tatlo. Babae lalaki nagdit. Pati yung anak ko nahuli. Buenas talagang buwan ng pag-ibig mga idol. Nagdidit yung mga limango. Sabay pa silang pumapasok sa trap. Talagang walang iwanan sila Nakajakpat tayo sa buwan ng pag-ibig. Nagsilabasan talagang mga limango. May nagdit pa nga. Hello mga idol, magandang hapon. Bali magpapain tayo ngayon ng mga trap natin. Bali maglalatag tayo mamaya. Hapon na ngayon mga idol. Alas 3:30 na. Yung mga trap natin Ito yung lalatag natin ngayon. Meron pala akong ayusin dito. Isang trap kasi nasira. Yan Bali ito yung pain natin Nakahuli ako kanina 2 igat. Yan 2 igat. Sinadya ko talaga na matuyo mga idol para hindi mahirap maghiwa. Hindi na madulas. 2 igat yan mga idol Naputol yung isa pagtaga ko. Dumiretso. Meron pa ako tira dati. Nakaasin. Ayan siya mga idol Matagal na yun nakababad sa asin. Tsaka yung malalaking trap latag ko din mamaya mga idol. Ano pa to mga idol? Maraming bubo trap pa ang mapain nito. Tumayolo. Nakahuli tayong 2. Tumaydol yung kaputol Nataga. Pagtaga ko dumiretso. Kinsi piraso na mga idol. Ito naman pain natin ito mamaya sa malalaki.
So yun mga idol, tapos na ako maghiwa. Magpapain na tayo mga idol kasi hapon na. Update ko na lang kayo bukas mga idol pag pandaw. Sana pala rin tayo mga idol. So yun mga idol, kita-kits na lang ulit bukas. May dulo dalawa. Sige, may dulo, mayan na lang. Yun mga idol, dalawa na yung napandaw natin malalaki. Nandun pa yung isang malaki mga idol. Doon, unahan. Bali hindi tayo nagbangka ngayon kasi hibas. Bali may apat tayong papandawin dito na maliliit. Medyo madilim pa talaga mga idol, oh. Sana mahanap natin mga idol kasi madilim pa. Bali dito ko na nilagay sa gilid mga idol, papunta dun yung 15 piraso na maliliit, tsaka may isang malaking trap. Dito may banda mga idol yung unang trap na natin na maliit. Meron mga idol, meron mga idol, meron malaki mga idol, oh. Yan mga idol, oh. Kinain yung isang maliit mga idol, oh. Yan, kinain niya yung maliit. Ayos, kinain niya yung maliit mga idol. Ulam na sana yung isa. Ayos mga idol, oh. Mitchum, unang trap natin dito. Ano yung pangalawa natin, mayroon din malaki. Dalawa mga idol, dalawa. Yan mga idol, oh. Kinuhaan na ng sipit. Yan siya, oh. Yan mga idol, oh. Yung sipit. Yan mga idol, oh. Ayos mga idol, magkasunod na malaki yung huli natin. Pangalawang trap pa lang. Ito yung pangatlo natin. Meron din mga idol, oh. Yan, naano siya ng putik. Good size na rin mga idol. Ayos. Dito mga idol yung pang-apat natin. Medyo maliwanag na. Ito yung pang-apat natin sa may tubigan. Dalawa. Yan mga idol.
idol, medyo maliwanag na. Alas 6 na siguro ngayon. Papunta na ako dun sa ibang trap. Ayos mga idol, sunerte tayo ngayon. 4 na trap. Dito mga idol, may papandawin tayo dito banda. Meron mga idol. Sa gilid lang ng ilog. Ayun na. May mga bakas oh. May kasama pang labada. Naglabada siguro kagabi. Ay, malaki na. Ayos mga idol, nakatatlong malaki na tayo. Dito mga idol, meron tayo 4 dito. Ayos ah. Yan. Ito muna natin sabit. Pang-anim na to. May patay na alimango sa loob mga idol. Akala ko patay. Akala ko patay. Maliit pala. Malapit nang makalusot. Dito yung 3 banda. Meron mga idol kasi wala nang pain. Malaki na mga idol. Mamaya na natin hugasan sa tabi ng ilog. Mga idol, babae rin. Buenas talaga ang buwan ng pag-ibig. Ang daming alimango. Ito mga idol, yung isa natin dito. Walang pain pero parang walang huli. Siguro nakawala siguro. Dito may idol, sira. Dito banda may idol, meron tayo. Meron may idol, meron. Malaki. 3 may idol. Grabe na to mga idol. Yan. Nag-date siguro. Babae lalaki. Yes. Pati yung anak nahuli. Mamaya mga idol, pakita ko sa inyo pag naugasan ko. Ayan o. Dalawang malaki. Babae tsaka lalaki. Pati yung anak nahuli.
Ayan may dulo. Tatlo. Babae lalaki nagdit. Pati yung anak ko nahuli. Buenas talagang buwan ng pag-ibig mga idol. Nagdidit yung mga alimango. Sabay pa silang pumapasok sa trap. Talagang walang iwanan sila oh. Dito mga idol meron tayo. Yan pala tandaan natin oh. Madilim. Suga karab na naman mga idol. Suga karab lang. Dito mga idol meron tayo. Yan yung palatandaan natin. Flashlight pa rin tayo kasi madilim pa. Madilim dito sa loob. Laking suga crab. Mukhang wala yata dito ang alimango sa unahan. Pero okay lang mga idol. Let's jackpot naman tayo kasi 5 yung medium natin. Isa lang ang sipit. Yung malaki natin mga idol. Yung isang trap natin na malaki meron. Malayo pa lang kita ko na. Dalawa pala. Ang lalaki ng hipon oh. Ang dalawa. Dalawa mga idol. Ayos na. Nandyan yung 4 na trap pa natin na maliliit. Ito mga idol, nandito yung 4 natin. Ito yung isa natin. May daga doon na tumakbo. Mayroon suga crab. Ay, pinasok ng daga. Dito galing ng daga mga idol oh. Ayan oh. Grabe talaga yung mga daga. Doon na tumakbo. Daga. Yan oh. Grabe talaga. Ayun oh, yung daga dun oh. Mahirap talaga kapag may daga. May idol yung isa natin dito. Pang 13 na to. Meron. Yan o. Isang suga crab. Wala lang pain. Baka daga na naman. Putol yung painan.
Wala mga idol, oh, walang pain. Pinutol lang yung ano, painan. Ang last natin mga idol, may pain. Mga idol, tapos na tayo magtali. Ito yung pang-ulam natin lahat. Naka 19 piraso tayong alimango. Malaki na sana itong isa. Tinanggalan ng sipit ng malaki. Mga 2 kilo mga idol. Kulang-kulang 2 kilo. Malaki. Yan mga idol, oh. Jackpot. Nakajakpat tayo sa buwan ng pag-ibig. Nagsilabasan talagang mga limango. May nagdit pa nga.